Magandang araw mga buddy at mga kabaluyan. Sana lahat kayo'y nasa mabuting kalagayan. Ngayong araw ay mamamasyal tayo sa St. Vincent Statue na nasa bayan ng Bayambang, Pangasinan. Ito ay matatagpuan sa layong 22 kilometers mula sa bayan ng San Carlos at tinatayang biyahe ng 30 minutes sa regular na trapiko.
Ayon sa Google, ang Saint Vincent Ferrer statue ay kinilala ng Guinness World Records bilang tallest bamboo sculpture sa buong mundo. Ito ay may taas na 50.23 meters o 164.8 feet. Ang frame o ang panloob na bahagi nito ay gawa sa bakal. At ang cladding o ang panlabas na bahagi nito na siyang nakikita natin ay gawa naman sa kawayan. At ito ay binuksan sa publiko mula noong taong 2019.